Magandang araw po mga kaibigan. Ako po si Kuya Jake, isang brand ambassador ng Taptap Send. Nakapag-Taptap Send na ba kayo? Kung hindi pa, i-download mo na ang Taptap Send app at umpisahan na ang pagre-remit ng pera papuntang Pilipinas ng mabilis, mataas na exchange, at zero transfer fees pa. Pwede direct to bank account, GCash, Paymaya, at may bago pa ngayon, coin.ph. Siyempre, huwag kalimutan gamitin ang promo code Kuya Jake para may extra $20 sa unang transaction mo. At alam mo ba, pwede ka kumita gamit ang Taptap Send. Pag gumawa ka ng account mo, magkakaroon ka ng sarili mong promo code. I-share mo lang yan sa mga kabeshi mo at pag ginamit nila ang promo code mo sa unang transaction nila, pareho kayong makakatanggap ng extra cash. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sabay-sabay tayo mag-remit at kumita gamit ang Taptap Send.